ay laging magtanod sapagkat di natin talos ang pagbabalik ni Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Tandaan ninyo ito kung alam lamang ng puno ng sambahayan, kung anong oras darating ang magnanakaw. Hindi niya pababayaang pasukin ang kanyang bahay. Kayo may dapat humanda sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo inaasahan. Itinanong ni Pedro, Panginoon, sinasabi po ba ninyo ang talinghagang ito para sa amin o para sa lahat. Tumugon ng Panginoon. Sino nga ang tapat at matalinong alipin? Hindi ba siya ang pamamahalain ng kanyang Panginoon? Sa sambahayang ito, upang magbigay sa ibang mga alipin ng kanilang pagkain sa karampatang panahon. Mapalad ang aliping iyon kapag dinatnan siyang gumagawa ng gayon pagbabalik ng kanyang Panginoon. Sinasabi ko sa inyo, pamamahalain siya ng kanyang Panginoon sa lahat ng ari-arian nito. Ngunit kung sabihin sa sarili ng aliping iyon, matatagalan pa bago magbalik ang aking Panginoon at simulan niyang bugbugin ang ibang aliping lalaki at babae at kumain, uminom at maglasing. Darating ang Panginoon ng aliping iyon sa araw na hindi niya inaasahan at sa oras na hindi niya alam buong higpit na parurusahan siya ng Panginoon at isasama sa mga di tapat. At ang aliping nakaaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon, ngunit hindi naghanda sa sumunod na kalooban, at tatanggap ng mahigpit na parusa. Ngunit ang aliping hindi nakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon at gumawa ng mga bagay na nararapat niyang pagdusahan ay tatanggap ng magaang na parusa. Ang binigyan ng maraming bagay ay hahanapan ng maraming bagay at ang pinagkatiwalaan ng lalong maraming bagay ay pananagutin sa lalong maraming bagay. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin Panginoong Isokristo. Magsiyupo muna lahat. sa isang bahagi po ng ating misa ay na hindi po nababago at ito po ay panalangin ng pari pagkatapos po ng ama namin. At ito'y pinalalawig pa sa panalangin ng petisyon ng ama namin habang ito'y dinarasal. At mayroon pong ito'y taglay po sa pati petisyon ng pagdarasal na ito. Yun sa English po, Deliver us, Lord. We pray from every evil. You know, hindi, hindi ko lang po memorize sa Tagalog. Sa altar ko lang po Bri, Brian. Kunin mo yung ano, libro sa misa lumilibro sa misa. Nandiyan. Yung ginagamit sa altar. anjan Pakidala rito. <laughs> Maganda po kasing talakay ito para higit natin maintindihan po kung bakit may karugtong na dasal ang dinadasal po natin sa ama namin pagkadasal po natin ng ama namin ay pagabuan. ang ang hiling ay ganito po hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Napakahalagang panalangin po ito na dinadasal po na hindi po inihinto na dasalin ito sapagkat ito po kabilang sa isang paghahanda po natin na tayong lahat ay ano po, naghihintay sa pagbabalik, ikalawang pagbabalik po ng ating Yesus Jesus Nazareno. Kaya't sa isang banda po ay naroroon ang isang pinakamalalim na paghahangad na tayong lahat ay uuwi. Tayo po'y kakaunin, hindi kakaunin, hindi kakainin, kakaunin, susunduin. Sa ikalawang pagbabalik po ng ating poong Yesus na Sareno, ay may taglay tayong pinangahawakan na ako ay naghahanda at may pinagiingatan iingatan na may sa katuparan ko ang kalooban ng Panginoon. Kaya't bahagi po ng ating pananampalataya po ito ng ating pong Jesus na Sareno ang siyang babalik muli. Ang ating pong Jesus na Sareno ay dumating dito po sa mundo, mahina, sa sabsaban, baby, sanggol, at naroroon ng isang kalagayang walang kasiguruhan. Ang sanggol sa Bethlehem, ay babalik muli sa kanyang kaluwalhatian at ito po'y isa sa pinaka pinakarurok ng bahagi ng ating pagiging kristyano at pananampalatayang katoliko. Kaya paulit-ulit po itong ating binibigkas ang mga dasal na ito sa pagpapahayag po ng ating pananampalataya sa ikalawang pagbabalik ng ating pong Jesus Nazareno. <laughs> Kaya kung tayo po ay Mayroong isang pinakahangad na may sakatuparan ng lahat ng biyaya ng Diyos sa ating buhay. Ang kwento po ng pagbahayag ng ating ibanghelyo ngayon at sa unang pagbasa po sa sulat ni San Pablo sa mga taga Roma. Ang accountability. Di ba pa pag tayo ng mga accountant yan na magagaling na mag-account kung ano yung mga nagastos, may date yan, ano yung item, lahat to. Sasabit mo yan, accountable ka sa mga ginastos mo o nag-record ka na isasubmit mo na tama, correct, at nahandun lahat, detalye. Tayo po, pinapaalala po sa atin ng ating Panginoon, tayo po ihingan ng account sa lahat po ng mga biyaya at mga walang hintong pagkakaloob ng Diyos sa atin na tayong lahat ay binigyan ng alulod. Alam niyo, alulod? Wala dito na. Sa labas. Alulod, walang patumanggang pagkakaloob ng mga biyaya na dinudulot ng Diyos sa atin. Paano po ba ito? Tayo pong lahat, ang mga bagay na tinanggap po natin, mga ipinagkaloob po ng Diyos sa atin at mga pinangahawakan po natin na tinanggap natin lahat tayong pinagkalooban at tayo'y tumanggap ang lahat ng ating mga talent, talento, mga abilidad na ipinagkaloob ng Diyos sa atin ay tatanungin sa atin ano ang ginawa mo sa mga ipinagkaloob ko. Kahit sa atin pong ibanghelyo, ngayon na nadinig ninyo, binigyan ng maraming bagay ay hahanapan ng maraming bagay. At siguro po isang pagtatanong sa sarili, at this point in time, sa punto ng buhay po natin, gaano na at ano na ang inyong mga ipinagkaloob ng Diyos na nagagamit para sa kaluwalhatian ng Diyos. So maganda pong pagtatanong, maganda pong pagsusuri, Maganda pong ikasama sa ating mga panalangin na ano nga ba at this point in time na aking buhay, sa aking paglalakbay dito sa mundo, na akin bang tunay na nagamit ito para sa kanyang kaluwalatian. Ito ang hinihiling sa atin, ang pagiging handa at higit sa lahat, yung mga inire-require sa atin ng Diyos, ipinagkatiwala ng Diyos sa ating lahat, at higit sa lahat, ang mga bagay na alam natin na meron tayo na ito ba'y nagagamit para sa kalwalatian ng Diyos. Iyan ang itatanong po sa atin. Iyan po ang iaharap sa atin. Ano ang ginawa mo? Ano ang ginawa natin? Tatanungin tayo bilang mga katolikong kristyano. At kung paano ang katotohanan natin sa ibabaw ng mundong ito, ang lahat ng kabutihan at kagandahang-loob ng Diyos ay na katulpara natin. Sa magharap natin sa Panginoon at sasabihin, "Anak, ang dami kong pinagkaloob sa iyo. Tatlong daliri lang ang nabilang mo. Saan mo ginawa? anong hindi mo ginawa? Ano 'yung mga bagay na isa walang bahala? Ano 'yung mga bagay na hindi mo pinansin at hindi binigyan ng anumang pagpapahalaga?" Itatanong sa atin ito. Kaya ang ibanghelyo po natin ngayon ay malinaw na sinasabi po ng poong Jesus Nazareno sa atin ngayon, na kung ano, tandaan ninyo, hindi natin alam ang oras at araw kung kailan siya darating. Pero ang sabi, maghanda. Maghanda. Hoy, gising. So yun po yung tanong, lagi po tayo gising sa lahat ng mga biyayang idinudulot po ng Diyos sa atin. Ako ba'y nakakapagbigay kalwalhatian sa Diyos? Sino po yung tanong, ako ba? Maganda pong prayer ito mamayang gabi. Nakapagbigay na ba ako ng kalwalhatian sa Diyos sa mga biyayang akin tinanggap? O sa akin lang sarili na ako nagbibigay ng kalwalhatian sa akin sarili? Magandang isang tanong yan. At pangalawang tanong, ako ba'y nakahanda? May gagawin ka ba? O walang gagawin? At tanungin din, kung tayo ay naguumapaw ang mga biyaya po natin sa Panginoon na tinanggap natin, ano nga ba ang katuturan nito sa pinagkaloob ng Diyos? Kaya sinasabi po, ang ganda-ganda po ng uh, pahayag po, ang, at ang aliping nakakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon, ngunit hindi naghanda ni sumunod sa kalooban nito, ay tatanggap ng mabigat na parusa. Kaya gising po, hoy gising. Ang sumunod, ang di sumunod sa kalooban nito ay tatanggap ng mabigat na parusa. Ngunit ang alipang hindi nakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon at gumawa ng mga bagay na nararapat niyang pagdusahan ay tatanggap ng maagang magaang na parusa. Sa so, tanong, ang iyong paghahanda ano po ba yung ipunin? Tanungin po ang sarili. Ilang beses na kayong naglingkod sa kapwa tao? Tanong po yan kasi hindi po malilim, malilihim sa Diyos yan. Ilang beses na kayong naging maunawain sa kapwa ang nagihirap? Kayo ba yung mabugain, mabait na employer o malupit? O pinarurusahan niyo yung mga empleyado niyo? Pinipilipit nyo yung mga sweldo nila na pinagkakaloob ng Diyos sa inyo upang matulungan ng kapwa. Kayo ba'y malupit na amo? Malupit na, na, sa mga kasambahay? Magaan ba kayo magsalita sa kapwa? Lalo na sa mga abang-aba, hirap na hirap sa buhay, ano mga binibitawa nating salita? Tatanong sa atin yan. Iyaharap ng Diyos ito sa atin sapagkat ito ay nakarecord sa harapan ng Diyos. Kahit maganda po magtanong sa punto ng buhay natin, kung anong taong na kayo ngayon, magandang suriin at sabihin, nakapaglingkod ba ako sa Diyos? Nakapaglingkod ba ako sa kapwa? Dalawang bagay na nagtatalaban na maging malinaw ito po sa atin. Huwag kayong basta maglalakbay sa mundong ito na wala tayong ibinigay na kalwalatian sa Diyos sa pamamagitan ng paglilingkod sa Kanya sa ating kapwa. Tanungin natin po, baka wala tayong maipresenta sa Diyos. Bokya, e anong ginawa mo sa mga binigay ko? Nagpakayaman ka, pinayaman kita, ako nagkaloob ng lahat ng ito, pero hindi ka naging mabuti sa kapwa. Ngayon sinasabi po, lahat ng bagay na ating tinanggap, wala pong tawang na mag-aangkin na sa Kanya iyan. Sa pagkatitway kaloob ng Diyos, kahit ang pinagpagura ninyo, sa Diyos pa rin galing iyan. Walang bagay dito na tinatanggap natin na nakakamit na sa sarili lamang natin, hindi po. Ang Diyos ang siyang pangunahing nagkakaloob ng lakat ng mga pinangahawakan at tinatamasa natin at tinatanggap sa buhay na ito sa ating paglalakbay dito. So maganda pong hilingin natin ng biyaya na tayo liwanagan, na makita natin ang kabutihan at kagandahang loob ng Diyos sa atin at tayo maging mabuting tao na pagkalooban din natin bilang pagbibigay walhati sa Diyos sa mga taong ninanais ng Diyos na dulutan natin ng buhay dulutan natin ang buhay pamagitan ng mga biyaya na ating tinatanggap.